Sino ang demonyo mo sa buhay? At anong ginagawa mo para labanan ito? Who is the demon in your life? And what are you doing to fight or to combat this demon? Bago niyo po isagot yung pangalan ng mga biyanan niyo, o bago niyo sabihin yung pangalan ng mga asawa niyo, o bago niyo i-comment, sabihin yung pangalan ng kapitbahay niyo, mga kaaway niyo, mga nagchichismis sa inyo, mga nagbabash sa inyo, mga haters niyo. Ito po yung tandaan niyo. Sino ba talaga ang demonyo? May dalawang katangian ang demonyo. Napakaganda ng ating nabasang ebanghelyo. Dahil ginagawa niyang malinaw, pinapakilala kung ano ang mga demonyo sa ating buhay. Una, demons have their own personality. May pangalan ang mga demonyo. Iba-iba ang mga yan. Hindi ibig sabihin sinabi mo, may demonyo, magkakamukha na mga demonyo. Racist tayo niyan. Anong ibig sabihin ng racist? Yung kala mo pag nakakita ka ng isang Pilipino, magkakamukha na lahat ng mga Pilipino. Di po ba? Pag nakakita ka ng isang black, kala mo magkakamukha, para-parehas na yung mga black. Hindi po. Pagdating po sa demonyo, magkakaiba din ang mga yan. At mahalaga na malaman mo, kilalanin mo, kung ano yung pangalan niyan. Kasi pag nalaman mo yung pangalan ng demonyo, makokontrol mo yung demonyo. Pag alam mo kung ano yung personality, ugali ng demonyo, alam mo kung paano mo siya lalabanan. Kung babasahin niyo po ang ebanghelyo, ang mabuting balita, may iba't ibang klase nga ng mga demonyo. Merong demonyo na kaya niyang gawing pipi at bingi ang tao. Di po ba? Merong demonyo na kaya niyang bigyan ng epilepsy, manginginig yung tao. At yung demonyo na narinig natin sa ating nabasang ebanghelyo, madami daw sila. Tinanong ni Jesus, anong pangalan mo? Anong sagot? Legion. Batalyon. Marami kami, sabi niya. At tingnan niyo po, dahil marami, ano po yung personality, ano yung ugali? Malakas daw. Tinatali ng tanikala, kaya niyang wasakin, kaya niyang sirain yung bakal. Hindi po nila mapigilan yung tao. Dahil sobrang dami nila. Yan yung unang tanungin natin. Dito sa mga demonyo na nakapaligid sa atin, o baka ikaw meron kang demonyo, ano yung pangalan niyan? Kailangan mong usisain, suriin, ano yung personality niyan. Kasi kung gusto mong mapaalis, dapat alamin mo muna, pinagdarasal mo sa Diyos, Lord, paalisin mo ang demonyo ng pagkamarites ng taong ito. Hindi naman siya marites eh. Hindi naman siya chismosa eh. Mayabang lang talaga siya. Hindi po ba? No? Baka hindi naman talaga yun yung demonyo. Baka meron siyang demonyo ng galit. Kaya minamarites ka, kaya sinisiraan ka. Pinagdarasal mo, no? Lord, alisin mo ang demonyo ng katakawan. Pero hindi naman yun yung demonyo niya eh. Ang demonyo niya, lungkot. Dinadaan sa pagkain yung kanyang lungkot, yung kanyang depression. No? Lord, alisin mo yung demonyo ng addiction sa sugal. Eh baka hindi naman talaga yun yung pangalan ng demonyo niya. No? Baka lonely lang siya. Baka naghahanap ng tao na magmamahal sa kanya. Kaya napakahalaga, unang-una, bigyan mo o alamin mo yung pangalan ng demonyo na sumasanib sa tao. But secondly, what or who is a demon? Remember this, a demon or an unclean spirit is a disembodied
entity or creature trying to find a body so that that creature, that entity can possess the body and fulfill that evil desire. Mga masasamang espiritu, walang katawan na mga yan. Kaya naghahanap ng katawan, pag naposes na, pag nasaniban na, gagamitin ng katawan ng tao para gawin yung kanyang masamang mithiin. Merong masamang espiritu ng pag-inom, no? Addiction sa alak. Paano niya mapufulfill yung kanyang desire kung wala itong bibig, kung wala itong throat? Di po ba? Merong demonyo ng sexual desire. Kailangan niya ng sexual organs para ma-fulfill yon, no? There is a unclean spirit of anger. Kailangan niya ng puso ng tao. Naiintindihan niyo po ba? Kaya nga, narinig natin din sa Ebanghelyo, nung pinapaalis sila ng Panginoon dito sa taong sinaniban, nakiusap ang mga demonyo. Panginoon, dalin mo na lang kami doon sa mga baboy. Tingnan niyo po. Dahil mawawalan na sila ng katawan, kahit yung katawan na lang ng mga baboy, pwede na sa kanila. So tanungin din natin sa ating sarili, saan ba sumanib ang banal na espiritu at ginagamit niya yung aking katawan para sa masama? Ngayon ang tanong, paano natin lalabanan ang mga masasamang espiritong ito, mga demonyo sa ating buhay? Simple lang, magdasal tayo. Minsan nga po, mayroong mga lumalapit sa akin, nagpapatulong. Sabi, Father, pagdasal niyo po itong bata, exorcise niyo po kasi sinaniban na masamang espiritu, nakakakita daw ng maligno. Ang tanong ko naman, dalawa palagi, doon sa bata at doon po sa kanyang magulang. Una, nagdarasal ka ba? Pangalawa, nagsisimba ba kayo? Ano po yung hula nyo, sagot ng bata at ng magulang? Hindi. Palagi po. Pag meron po nagpapabless ng bahay, dahil daw may nararamdaman na nagmumulto, dalawang tanong ko, nagdarasal ba kayo? Nagsisimba ba kayo? Ano po sa tingin yung sagot nila? Hindi. Yun yung problema. Bakit hindi magkakaroon ng masamang espiritu dyan? Bakit hindi ka sasaniban ng demonyo? Kasi, wala ang banal na espiritu sa iyo. Anong ibig sabihin ng pagdarasal? Bigyan ko po kayo ng simpleng definition. Galing po sa isang Jesuita, the late Father Thomas Green. Napakaganda ng kanyang description, ng kanyang definition ng pagdarasal. Sabi niya, prayer is the opening of one's mind and heart to God. That's simple. Pagbubukas ng isip at puso sa Diyos. Pag binuksan mong isip mo at puso mo sa Diyos, sinong papasok diyan? Kung hindi ang banal na espiritu. Pero pag sinara mo ang iyong isip at puso sa Diyos, at walang nakatira diyan, sino po ang sasanib sa inyo? Ang masamang espiritu, ang demonyo, na naghahanap ng katawan, at pag nakahanap ng katawan, gagamitin niya para magawa niya yung kanyang masamang mithiin. Amen? Always pray. Always go to Mass. Try your best to receive the most holy body and blood of Christ. Open yourself always to God. At walang masamang papasok sa iyong isip, walang masamang papasok sa iyong puso. Ngayon, kung merong mga tao na alam mo
na sinasaniban ngayon ng Banal na Espiritu, pray for them. Pray for them with faith and with love. Naalala niyo po yung isang kwento tungkol sa mga alagad, bumalik sa Panginoon, sabi, Panginoon, merong isang tao na lumapit sa Panginoon, sabi niya, Panginoon, itong mga alagad mo, nilapitan ko, nagpapatulong akong paalisin yung masamang espiritong sumanib sa anak ko. Hindi nila magawa. Tapos yung Panginoon, si Jesus, siya po yung lumapit, napaalis niya yung masamang espiritu. Nagtatanong yung mga alagad, yung mga disipulo, Panginoon, bakit ikaw kaya mong paalisin yung masamang espiritu? Habang kami, ginawa na namin lahat, nandun pa rin. Anong sagot ni Jesus? This time, it can only be removed through prayer, sabi niya. Through prayer. So, wag tayong titigil sa pagdarasal para hindi pumasok ang masamang espiritu na maninira sa ating isip at puso. No? Pagdasal mo din yung mga tao na kung minsan sinisiraan ka, ginagawang mabigat yung buhay mo, intindihin mo sila. Sa totoo lang, ayaw naman nila yung kanilang ginagawa. Yun lang nga, pinasukan lang sila na masamang espiritu. Ano po sa tingin nyo, bakit sinaniban itong taong ito? Dahil wala si Jesus dun sa lugar nila. Tingnan nyo nga, napaalis na nga niya yung masamang espiritu. Natakot daw yung mga tao. Nagmamakaawa sila sa Panginoon. Umalis na po kayo dito. Hindi malayo. Meron na naman ibang masamang espiritong papasok sa sanib sa mga taong yon. Dahil wala ang Panginoon. When the Holy Spirit is not there, the bad spirit will always try to find a way to possess us. Amen? So paano mo lalabanan? Una, labanan mo sa panalangin. Pangalawa, labanan mo sa pamamagitan ng pagtanggap mo sa Panginoon, sa Kanyang katawan, sa Kanyang dugo. At pangatlo, kahuli-hulihan, makinig ka palagi sa salita ng Diyos. Dahil isa sa mga tanda na ikaw ay nakikinig talaga sa salita ng Diyos ay yung napapaalis mo yung mga masamang espiritu. Sabi ni Jesus yan, when you proclaim the word of God, the kingdom of God is coming, you will be accompanied by signs. May mga tanda na kayo ay nagpapahayag ng mabuting balita. At ano ang unang-unang tanda that you can drive away demons? Panalangin, ang Eucharistia, ang banal na katawan at dugo ni Kristo, at ang salita ng Diyos. Tanungin mo ulit ang iyong sarili. Sino ba ang demonyo ko sa buhay? Paano mo malalabanan? Meron ka ng pananggala. Meron ka ng panlaban ngayon. Huwag mong kalimutan magpatulong sa Diyos dahil mas makapangyarihan ang Diyos sa anumang masamang espiritu at demonyo mo sa iyong buhay. Amen.